Ayan, so hello guys. For today's video, papakita ko po sa inyo kung paano mag-cash in sa ating Coins.Ph account gamit po yung or use through M Lhuillier, okay? So, click lang yung Coins.Ph account. Ayan, so since nakalagin na po ako, na-direct po tayo sa dashboard. And then, click nyo po yung cash in, okay? Yung nasa left side. Click cash in. Ayan. So, and then click M Lhuillier ePay. Ayan. So, cash in amount. I-type nyo po dyan kung magkano ka-cash in nyo. For example, ang ka-cash in natin ay, ayan. So, ito yung actual na kinash in ko po kanina. 42,000. Okay. And then, may amount due, 42,090. So, yung 90 pesos po ay charge po yan ng Coins fee and M Lhuillier ePay fee. So, para ma-complete po yung cash in, click nyo lang po yung complete cash in. Okay? So, after po ng complete cash in, madadirect po kayo sa, ayan. So, almost done. So, please pay the amount within 8 hours to complete this payment. So, anong gagawin po natin yan? So, screenshot ko lang po yan and then, punta po kayo sa M Lhuillier branch and then, request niyo po yung ML ePay payment doon po sa teller. And then, pakita po yung transaction number. At kapag okay na po yan, nabayaran nyo na po, automatic po na, papasok po sa Coins.Ph account niyo yung amount na yun ng 42K. Okay, so, paano po natin malalaman kung na-credit na po sa Coins.Ph account? So, balik po tayo kanina sa Coins.Ph account. Okay? So, punta po tayo ng history. Okay? So, papansin nyo guys, ang amount po dyan ng balance ay 50,000 plus. Okay? So, last time kasi may amount pa na 8K yung 8K plus yung Coins.Ph account ko. And then, kanina, nag-cash in ako ulit ng 42K. Okay? So, check na natin sa history ko. Successful nga yung pag-cash in natin. So, ayan po. So, 42K, receive funds from order. Ayan. So, yan po yung na-receive natin amount from Cebuana Lhuillier. So, again po, yung pag-cash in po sa M Lhuillier ay instant. Okay? So, right after po mabayaran yung amount, automatic pong papasok po yung fund dun po sa Coins.Ph account natin. So, ganoon lang po kadali mag-cash in using M Lhuillier ePay. So, sana po may itulong ako sa video na to. So, for those who are new to my channel, please do like, share, and subscribe for more videos and updates. So, thank you so much and